Guys, welcome to another vlog. So today's vlog, tuturuan ko kayo paano ba mag-alaga and mag-train ng parrot. This is how I do it. So natutunan ko to dahil kanila Sir #Lumamba, kay Sir Sian, and #UFP family. Tuturo nila Sir Kit, Sir Gozon. And I'm very lucky kasi yung nag-start ako sa parrot, may mga tao nag-guide sa akin, and gusto ko din na i-share yung mga tinuro sa akin sa inyo guys. So first muna, paano ba magbuhay ng isang parrot or paano mag-alaga? Syempre basic needs, kailangan nila ng shelter. What I mean sa shelter, hindi naman dapat talaga meron kang kulungan. Hindi naman applicable na dapat ganito talaga. Pero dapat meron talaga silang isang space sa area ng bahay mo. Kasi kapag pwede naman sa sala mo lang or sa roof kung ganun yung trip mo. Pero kasi kapag ganun lang sila, wala silang sariling space, may yung parang kit-kit factor. So pwede nila makikit or masira yung mga furnitures nyo or masira yung mga charger nyo. So mas maganda pa rin yung may sarili silang space sa bahay, kasi kapag nakawala lang to sa loob ng house mo, syempre mag-worry ka na, saan na kaya yung parrot ko, ano kaya ginagawa niya. At least pag ito, alam mo nang secure lang siya. When you go home, alam mo kung saan ka pupunta, alam mo kung saan siya makita. So yung number one talaga, dapat meron siyang, hindi naman mandatory, pero sana meron siyang isang space or cage or area specific sa isa sa bahay mo. Next naman, syempre yung basic needs ng lahat, dapat meron kang food niya. Ito tubig ko to. Syempre talagang mahalaga is meron kang food nila. So yung ginagamit kong formula dito kay SASA, the blue and gold mo ko, isang KT na high fat, kasi yun yung required sa mga Macau na magkaroon ng high fat. And sa African Grey, high fat na rin yung ginagamit ko. And syempre maraming way ng magpa-hand feed sa parrot. Merong spoon feeding, merong syringe, tapos may isa pang way, nakalimutan ko yung term na isa. So ang gagamitin natin ngayon, isang syringe. Yun yung way na pagpa-hand feed sa kanila. Until now, kahit malaki na sila, hina-hand feed pa rin sila kasi free flight sila. So guys, i-assemble ko muna to. So bakit to naka-disassembled? Kasi every time na pagkatapos gamitin, disinfect or nililinis, nilalagay sa mainit na tubig para malinis nga. And next, para ba to? So yun, wait lang muna, ayusin ko muna to, tapos ititimpla ko muna ng maayos yung formula. Then I'll be back in a minute. So guys, naayos ko na yung formula. So nahalo ko na ng maayos. And isa din sa mga how to paano magpalaki ng isang parrot. Syempre lahat naman tayo kailangan natin ng food and water and shelter din. And isa din sa dapat talaga, para hindi magkaroon ng sakit sila or virus or infection, dapat everyday ka naglilinis. So ito, nilinis ko na kagabi. So yan na ngayon. So isipin nyo guys, kung hindi mo nilinis yan for ilang days, so grabe na yung dumi, diba? So grabe na yung pwede niyang possible na makuha ang bacteria from yung tae niya. So dapat everyday ka talaga maglinis. And second thing, dapat meron ka ding isang stand or perch. Ito yung ginagamit namin na perch sa kanila. Usually kasi before, yung wala pang cage, dito muna sila. Sabi ko nga, okay lang naman kahit hindi cage muna. Ito muna ginamit namin, tapos meron kaming tali, yung official talaga. Tapos meron siyang dito, parang training ring sa paa. So yun guys, tapos ngayon meron na siyang cage na bilhan na ni Sir. So hindi po to akin ha, paalaga lang po to and pa-train. Yung sa akin is sa bahay is African Grey and Indian Ring X, and in a week siguro mga once or twice or thrice ako nandito to check them, sometimes to train them sila. So yun ito yung blue and gold mo ko. So medyo gutom na siya, and ngayon lilinisin. So ayusin ko muna yung ring niya, and para dun itali sa tali, tapos ilalagay ko dito para pwede ko na siyang pakainin. So wait lang guys. Hi guys, so ngayon magpapakain na tayo or magsusubo ng parrot. And before ka din bumili ng isang parrot or isang parrot,
or African lovebirds or cockatiel or kahit anong species ng ibon or parrot din again, dapat meron ka din talagang whistle. Whistle is yung whistle ginagamit siya para matawag mo yung ibon kasi syempre pag malayo na yung lipad, mas maganda na gamitin mo to para mas marinig nila. And parang clicker, pwede din clicker and whistle. Pero ako kasi may clicker ako na-lost thread ko na sa kaka-train ko dun sa ibang parrot na inandle ko. So ngayon, ang gagawin natin is magpapakain sa kanila. Isang tip kasi kung bakit mo talaga nare-recall yung isang parrot, it's dahil gutom sila and yung syringe yung nagtatawag sa kanila papunta sa'yo. So, kaka-input mo ng, for example, anong name niya? For example, siya, si SASA. So, kada SASA, nakikita yung syringe, na-imprint sa parrot na, okay, pag tinawag pala ako, tapos pumunta ako sa kanya, papakainin niya ako. So, yun yung kailangan natin na i-train sa parrot natin para bumalik sila. And eventually, through days, through months, through weeks, hanggang maging expert na ba kumbaga. Kasi ngayon sa training stage tayo, hindi naman tayo basta free flight bato-bato. And before, hindi lang sa training ng recall, isa ding mahalaga is yung yung bonding nyo between sa parrot and sayo. Yun yung isa ding talagang key kung bakit mo natatawag sila. Kasi hindi naman porket example, ako yung nag-train, tas yung isang kakita lang ng ibon, siya yung nagpalipad. Hindi ganoon. Kasi kahit may pagkain sa kanila, may chances na hindi bumalik yung parrot. So ngayon, paano ba mag-recall training, di ba? So, first stage kasi, syempre, maganda talaga mag-training ka ng parrot, yung hand feed pa lang. So, before kasi, baby pa talaga to, wala pang feathers. Siguro around, hindi ako sure kung February or March siya nabili. So, yun, masaya kami na nabuhay namin, lumaki siya ng mabuti. Kasi shoutout kay Sir Gabo and Sir John Roy, yung owner nito. And magaling sila mag-train. Ito yung first parrot nila and talagang nakinig sila sa tips pa na sinabi ko yung mga tinuro sa akin. And may dalawang training na tinuro sa akin na pwede mong gawin pag nag-flight ka. Number 1, ikaw lang lagi magpakain. Ikaw lang lagi nakikita niya. Kaso ang positive doon, hindi siya mananakaw agad ng tao, hindi siya marirecall ng ibang tao. Pero pag gutom na talaga, for example, nawala, pwede siya bumaba sa ibang tao. Pero yung positive na ikaw lang nagpapakain tsaka ikaw lang nakikita, sa'yo lang maamoy yung ibon. So pag ibang tao, pwede niyang tukain, so pwede niyang hagatin. So yun yung negative side. Isang training naman is pwede magpakain. For example, ako, pwede magpakain yung sister ko, yung mommy ko, or si ako. So tatlo kami nagpapakain dun sa African Grey na si Cotton sa bahay. So maamo siya. So, pag ganun yung instinct na expose siya sa mga tao, mabait siya. So, friendly siya, good for kids, pero hindi rin basta ganun. Siyempre, eventually, through time niya din dapat ma-imprint yun. Hindi naman porket, okay, na-train na siya, iwan mo lang siya sa mga small kids or children. Hindi din, kasi pag nasaktan din sila, they can fight back, they can fight you also. So, dapat may patnubay at gabay din tayo pag pinapahiram natin sila sa mga taong gustong hiramin, or for example, families natin, relatives, children. So ngayon, papakita ko na kung paano mag-recall training. So diretso na tayo sa recall training kasi hindi na muna yung hand feed episode. So how to correct hand feed. Tuturo ko din naman siguro by the previous vlogs or sa future vlog. Di ko alam kung may ginawa na rin akong video. So ngayon kasi paano mag-alaga din. Yung hand feed, pag sinayang hand feed kasi ikaw nagpapakain hindi naman sila yung by themselves nang nagpunta sa wild like the wild parrots. And dito si SASA and Cotton and JB, sila ay mga legal na parrot. Meron silang papers under DNR and legit farms namin sila nabili kasi bawal kasi yun maghuli ka sa wild. For example, may nanghuli sa wild tapos binenta sa'yo, pwede ka ma-GG dun. So as much as possible, for example, yung halaga nito, hindi ko alam yung presyo ng walang paper, pero sa canvas ko last year 100,000 yung walang paper, pero almost the same din naman na hand feed. Kasi ganitong kalaki 100,000 na sa parang illegal na walang paper. So yun, pero ito yung baby pa siya 110,000. So at least, diba? At least dun tayo sa legal. Para wala tayong isipin, hindi tayo ma-GG. Kasi for example, nalaman na illegal yung parrot mo, number 1, pwede ma-confiscate. Pwede kang makulong dun. So,
Yung hand feed lang naman, ikaw yung nagpapakain sa kanila. So, ang lagi lang namin ginagawa, you call, tawagin mo yung name niya. For example, SASA, tapos whistle. SASA, come. SASA. So, yun. Every time na good job siya, papakainin mo siya ng ganito. Oh, shit. So, nagkalat siya. So, ibabalik mo ulit. Step up. Yung repetition lang. So, tingnan nyo guys. Hanggang paulit-ulit lang. Kahit in a day and 5 minutes ka sa tatlong meal sa isang araw. Kahit hindi ko 5 minutes ka. So, okay na naman. Sasa. Sasa kam. Sasa. Sasa kam. Sasa. Sasa. So, ganun. And isang tip din po, if nag-free flight ka or nag-recall training ka, you always wear one uniform. Hindi naman yung uniform na SOP talaga dapat. Kasi pag nagpapalipad ka, yung Parrot mo, hindi naman talaga ikaw yung super na 100% makita eh. Nagbe-base din sila sa color ng damit mo. Pero ngayon kasi, I always wear yellow. And yung yellow kasi jacket and t-shirt or yung long sleeve na parang sweatshirt, lahat labahan na. So, ito naman, hindi naman kami nagpapalipad. And ito naman kasi is, ito naman kasi pakain lang in alaga. Pero as much as possible, dapat lagi ka lang nagsusuot ng isang damit. So yun guys, so papakainin ko na sila. So, sana marami kayong natutunan sa kung paano mag-alaga ng parrot. Again, ang mahalaga, dapat papakainin mo sila sa tamang oras, and hindi lang basta formula, meron din mga proper fruits, vegetables, and water and shelter. And dun tayo sa, akin lang to sa side ko, tangkilikin natin yung mga legal na parrots. So always remember, keep safe, be safe, God bless, Godspeed, Superman.